Boodle fight here in Kabalen. Now they trying to assemble. So, may pinya, pakwan, tilapia, mga hipon, tako, okra, eggplant, of course, hindi mawawala ang rice, may bangus, more okra. Ano po yan? Garlic ka. May garlic pa. May toppings. So, ayun po. May green onion po. Ayan, may toppings pa sila. At ano ba ilalagay nila? May liempo. I think naglalagay sila ng liempo. So, ayan po. Ito po kami. Ayan po ako. Ayan. Maya-maya, ready to serve na po yung aming boodle fight. At may mga gloves po sila. Siyempre, para hindi madumihan ang aming pagkain. Ayan. Ay, may chicharon pa. Yoga, may chicharon. Kamatis.